So, this is kuya? Bulaklak. Ang mga bango, ang bulaklak, ang bonita ba? Kasamot. Kabukal na. Colorful, magud ng kropik. Ay, si Katawa ate. Colorful at kropik. Nga ni dapat ito na to sunod kay colorful. So dapat initon kayo kontika para agka ng kuan. Di mo ko bola kropik. Tarag shape na giring. Amo ito ko GC oy. So dapat painiton dahil kaha o kontika. Nice kayo ay colorful na Ang result ani bongga na Yellow, orange, red. Kaning dapat ngani atong ikuan. Ayaw. Ilan man gunang kanang kuan nay karon din mo tingog, ina mo sound. Init na kayo. Bukat na Ami colorful sila. Okay na kuya. Sige. Murag siyang guma no. Murag zag. Nice ang color Di man na nga istoryahan kaya kakabaw naman sila unsa na kropik. Uy, yata mong kasya na gwapa kaayo. Mapapalulay. Lamit. Gaming bilad. Uy, gaming nga na ati ha. Colorful gani. Christmas na lang. Another one. Yeah, tungod sa kikuan, itagak. Ade, makuha na ay. Nababaw day. Nababaw. Ara man ikuan i-off ang sounds. Ito na sounds background ba? Ang itong mga tiyo din na ma-appear sounds sa background. Dan. Tilaban ni Rence kay murag lami. Lasang karni. Susay. So hello guys, welcome back to my channel. So this is Kuya Rence. So guys, sorry kayo guys, wala na ito ilog sa totoo nga na. Mata among chef diri guys, diri sa Arnsbac. So for today's video guys, ang i-share, ang ipakita ninyo di ay ang mga products sa diri sa Arnsbac, mga menu diri sa Arnsbac. So every Friday and Saturday guys, nagkatid kayong tao diri kayo mga adali. Of course, Arnsbac is really the best. Alright. So ari po ko nag-work guys diri sa Arnsbac kayo. Enjoy siya. Bisan kapoy siya guys, mawala siya kay tungod sa pag-enjoy nimo, pag-love nimo sa work diri sa Arnsbac. So tawad guys, ang ipakita ninyo ang mga menu diri sa among kitchen. So tara guys, di na kayo ipakita ang kitchen kay murag lain kayo ang kitchen kaya na. So tawad guys, ang ipakita ninyo ang mga menu. So see you later. So diara guys, mo ni siya ang sisig, yes, mo ni siya ang sisig, then mo ni ang kuan, tempura. Ayan, tempura ni guys, jakari. Is mo ni ang squid roll. So gipak pa na siya guys. Later, is amo na siya i-slice din proper way guys. Ikaw dyan na mo timbangon dyan para masakto dyan siya. So mga ni kuan. Money price. Gamay na ang fries, french fries. Gamay na ang french fries. Mana ang bayot ng buang. Yes, nagkuhan siya guys. Kana na nagkuhan dyan ba? Nag-stack og ice para sa papaw. Diba? Manay si Phil.
Bye, fulfill ka England. Uy, saan kamera? Ang iyata kayo. Din money mo. Bye. Yapa di ay French fries. French fries. Amo ng timbangon letter taod-taod sa among production. Siguro to guys, ang ipakita ninyo ang mga kuan product. So di pa kan siya. Pero Friday and Saturday guys is completed na ang mga product. So karon is mingaw po to siya put back karon mingaw ayaw basta man. Merkules so depende man pud guys kanang mga tao jud mo sa Arnsbac na usay daghan ka ay mapuna ang resto. So later among ipakita o among isuroy dito sa resto bar. Ito si karon sa resto bar. So this is kuya? Bulaklak. Bulaklak. Ang mga bango. Ang bulaklak. Ang bonita ba? Kasabot ang kanang mga viewers. So mani bulaklak guys, atuon siya kay frozen man siya kaayo. Di ba? Frozen kayo sa lutuan pa ni siya. Pila po ka minutes po uy, babaw. So karon guys, maghugas abit lang karon guys. Uy, while ga kuan pa trabaho sa Arnsbac is the vlog pud ko pa-share niyo ba ang ikita niyo ang mga daily vlog, daily routine ako ba as employee sa Aba sa Arnsbac. sibet na butan na dili ya buto totoy. So karon guys is Merkules, Martes is resto bar jud na siya guys. So kitchen kung mabutang back up, depende ra pud na sa manager. Then Friday and Saturday natin live band and disco. Friday and Saturday. And Sunday natay buwang. Yes. Nagkagabi sa Sundays natay resto bar. So Martes po natay buwang diri sa Arnsbac. So kung ganahan mo, suwad sila po nito diri sa Arnsbac. Tapos na siya Stapon, Purok City. Buwang. Ang buwang din. Murag na huwag sunoy. Mahugas ang bitang karon guys. Okay, later I will show you the resto bar at the top chart. Kung sa supermarket sa resto bar yung nagbuka. Ang pakita niyo. Mahugas ako guys kay washer mo karon today. So see you later. Loya. Loya sa vlogger. Vlogger guys, pero tinghugas na di ay. Loya mo palo ani niya, aron mo sikat siya. Ang loya tigugas pa. Balag tinghugas guys, enjoy po diri sa Arnsbac, promise. Enjoy, ma-enjoy jud kami sa basta mawaan ka kapoy kay tungod sa mga balot nga po. So guys, man akong hugas. I'm done for my job. Char. So karon guys, isang pakita ninyo ang chef. Mao si Director ni Kuya Jonas. Ang usa ka Kuya Jonas. Ano to ko ba niya ko? Alay nagdamo. So nagpapatulog panihapon guys, of course. Natuan nagpanihapon yung mga waiter. Mga waiter mo trabaho diri kayo di na nadji mahita mga pangyayaring di ma na ora. Ara oh. So among sudan today is unga. Tawang di ay guys na. Tawang okra magdulo lang full padudugang. Pagdugang-dugang sa duga, di ba? Ana mo sa magdid mo sa tagduga. Oh, grabe no. Na. So kanimo ni kuan. Ano? Bulaklak. Giinit siya kay of course. Nato naman na siya katagtaron pa man. Moni ang mani. Mani bitaw na. Peanut. O sa English. Sa Tagalog. Tagalog. Ako na. Di man good. Pwede mo ng money mo siguro po gihapon ng Tagalog. Ang sudan today is Tawang. Narahaw man akong pugas isa ako nang i-arrange siya diri diri. Ako na siya i-arrange. Go.
Guys, sa Tagalog na po. Sa Katora, I hope nag-enjoy mo sa vlog today or this vlog. Char, Ers! Guys, so wait lang ha. So Katora guys, ito ang vlog today and last night. So, Ers! So mga guys, among kuhan, pati ang mga kuhan ko sa enjoy na enjoy. Diba, enjoy kayo no? So kung gusto mo na mag-visit, there is a restaurant, there is a Arnsbac. So ayun na mag-dugay pa. So ali na, Char. Ers, ito guys, nice kayo ang echo, nice kayo ang microphone sa Arnsbac. So, ang mga bisag tingog mula niyong tingog. So, ang lamig at tingog, mo siyang tingog. So, ang mic, nice kayo FM sa yung microphone ito guys. So, kung ganahan mo ma-order po, lahira ang resto bar sa KTV bar guys. Kaya ang KTV bar na may bayad ng 200 per hour sa yung room. So, sa resto bar is wala siya limit ang yung kanta, wala po yung bayad. So, ang inyo lang paliton is ilimno ng inyong kanon or inyong pulutan. So, wala to. Amang pulutan din is available is kanang kuhan like ito ganina, ito vlog ganina, ito mga squid roll, squid ball, sisig, peanut, and isa pa, chicken skin, bulaklak, o french fries. So, ito mga pulutan na ito every Merkulis, Huwebes, or Sundays na bili. Natin guys, ang i-sharing nyo ha, Merkulis, Huwebes, Sunday, natin na sa resto bar, open na siya. Then, Friday Saturday is live band and disco. So, invite mo now guys this coming October 22? 22 no? Kuya, 22. Pero October 22, so visit mo rin sa Arnsbac, kaya peak. One event is coming 22. So, muna to guys, and thank you so much for watching. I hope na enjoy mo. And don't skip the ads and like and share. Thank you so much guys. This is your Rence. I hope you enjoy more. Bye bye. See you in the next one.